Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Bilang kahit mundong ito, naging tuwa ng magulang ko. Ang kamay nila ay umuyaw. At ang nanay at tatay ko, di malaman ng gagawin. Pinamasdan pati pagtulog ko. At sa gabi na pupuyat ng yanay, biglang gatas ko. At sa umbag na may kalong pinangilong, tuwa-tuwa sa'yo. Minay malaki ko na, nayos ko'y maging malaya. Di ko mapapal ang magagawa. Ikaw na'y biglang nagbago, napakatigas ng iyong ulo. Pagbayaw ay gusto mo. Di mo maniisip ang kanilang ginagawa para sa'yo. Maganda na yung sa'yo mo, di sila pinapansin. Padaan pang mga araw at landas uwi na ito, power lalo sa masabang bisyo. Kung nilapitan at yung ilan yung uluwan, tatanong ng anak at sasabayan. At ang iyong mga matay biglang lumuhan, hindi mo napapansin. Pagsisisi sa isip kong malaman mo, ika'y nagkamali. Diyos na nagdadulog doon sa aking bayan, sakit na kanluran na aking pinagmula. Sa paligid mo, binigay ang karangyan. Ano dahilan, walang ang nakakaalam. Kulang ko'y ginawala lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit biniwan ko, binigay ang karangyan. Ko'y dahilan, walang ang nakakaalam. Sige po, musika ang buhay na aking tinatagal. Tuloy na dahilan kung bakit ako'y naglalakbay. Kaya ngayon ako'y narito upang pinalam, hindi ako nagkamali sa aking lahat. Nagsimpaya di ko lang magmakamdam, ang walang tama ang aking ginawa. Musika ang buhay aking tinataglay, tuwing nagdahilan kung ba't ko'y naglalakbay. At iyong ang nangyari ko sa'yo ang amang pagpapahuli ko. Sulit dalawa, hindi makalanan, may pagkalot mahal. Sige ko, nilagaw
magandang araw po sa inyo. Ngayon ay araw po ng Sabado, ang petsa ay February 6. So, nalalapit na po yung love month, love days pala, Valentine Day. So, bago yung sumapit, magkakaroon po muna tayo ng mga shoutout. Wala tayong bayanihan sa ngayon. So, umpisan po na natin. Sabi ni Sir Hernan Porteo, ni Manoy Hernan Porteo, ang bilis tumangkad na Rhian, malapit na kumantay kay Sir Eddie. Shoutout po sa inyo at sa mabait at masipag na si Rhian. Diyos mabalos. Maraming salamat din po Manoy Hernan Porteo. Diyos mabalos din po. And shoutout din po sa inyo. Next. Sabi naman mga Patricia Dublin, wawa naman si Rhian kahit pagod na, sige pa rin. Super bait na bata, walang katulad. Shoutout naman kay Rhian at sa family niya. Sa'yo rin po, Sir Ivan. God bless. Shoutout po. Maraming salamat po, Ma'am Patricia Rubin. Shoutout din po sa inyo. And God bless din po sa inyo. Next. Sabi naman ni Ma'am Josie de la Flor, good afternoon. Sir Hill, shoutout po kay Rhian at kay Eddie. Kay Tatay Eddie, sikap naman ni Rhian. Tapos ng class, big naman naman, ingat yan. Maraming salamat po Ma'am Josie de la Flor. Thank you po sa patuloy niyo support dito sa ating channel. Lalo na sa Batang Drama. Thank you po. Next. Sabi naman ni Sir Neil Magsano, Vlogger PH, good evening po Kuya Hilbal. Napakadalagan po ni Baby Rhian sa video dahil po kasama po niya si Tatay Eddie. At dalahan ko po kay Tatay Eddie na patuloy din siya na sa pagkain kahit medyo may bigat na din po siya at din po dapat ng maintenance po. Shoutout po sa kanila at sa inyo din po Kuya Hilbal. Maraming salamat po. God bless you po. Thank you din po Sir Neil Magsanok Vlogger PH. Salamat po. Shoutout din po sa inyo. God bless po. Okay, next. Sabi naman ulit ni Ma'am Lita Polido, nagkakamuscle na si Rhian sa pag-drums. Ang galing-galing niya doon sa naka-blouse na black. Shoutout kay Rhian at sa inyo, Sir Eddie at kay Palalabs Oday. Palalabs Oday talaga. Kaya maraming salamat po, Ma'am Lita Polido. Thank you. Huwag ka tumawag dry. Mayos ka dyan ha. Bihig ka dyan. Bihig. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Pina Salmaro, good evening Sir Hill. Pa-shoutout ako sa idol natin. Walang iba kundi si Baby Bulinggit. Pero dati, pero ngayon dalagin na Super Rhian Akayang-yang. Pakisabihan mo Sir Hill na dapat lagi siyang ngiti at mag-say thank you sa mga nagbibigay every time na may gig sila. Thank you Sir Hill. Ingat kayo lagi na idol. Maraming salamat po. Ma'am Pina Salmaro. Actually po, lagi naman po sila sasabi ng thank you. Yung nga lang talaga yung pagngiti. Medyo, hindi ka na palang ngiti si Rhian eh. At anong sabi ko na lagi kang ngingiti? Hindi talaga siya ngingiti. Bihira lang po ka na siya ngingiti. Okay, next. Maraming salamat po, Ma'am Pina Salmaro. Next. Sabi naman ng aking lalab, si Roslyn Burger. Yan. Galing naman ni Baby Rhian. Keep it up, Baby Rhian. Hello sa isa ko din baby na si Brian. Ito si Brian. Ito yung baby niya. Ito. Mukhang big kaya. Ay, hindi siya big. Tingnan mo. Makulit. Big ka. Ingat po kayo lagi. Family Morales. Ikaw din Bossing Hill. Take care po always. Okay, maraming salamat. And shout out daw. Thank you. At shout out din pala sa mga taga-Samar. Doon sa bayan ng aking si guys. Diyan sa Samar. Lalo-lalo dyan sa Barangay Lohero. Shout out po sa inyo. Lahat yan sa mga waray-waray yan. So ito po, tumigil ko po yung nagsasyatot ng tatay. Okay, maraming salamat sa iyo, Roslyn Burger, ang aking lalak. Thank you. Next. Sabi naman ni Kumari Jocelyn Balbuena, kumusta na ilanak natin para Hilbal? Sana inshallah makapagtapos sila sa pag-aaral. Ingat lang kayo palagi para Hilbal. God bless. Thank you po, Ma'am Kumari Jocelyn Balbuena. Ingat din po ikaw dyan sa Hinaroro. Thank you. Okay, next. Sabi naman ulit ni Sir Hernan Porteo, salamat na sa pag-shoutout mo din sa akin. Anyway, ang usap natin, ipin ulit sa'yo or call kita pag free day ko. Sensya na, super busy pa me as of now.
Basta call na lang kita o sa tayo. Salamat at pa-shoutout sa inyo lahat. Lalo na sa mga idol ko, Rhian at Rhian. Miss ko na sila. God bless you. Maraming salamat po, Sir Fernando Mateo. Yung pinag-usapan natin, okay po. Copy na po yan. Yan. Sabi naman ni Ma'am Gina de la Cruz, hello po Sir Rival, salamat sa update. Ingat po lagi, God bless. God bless din po sa iyo Ma'am Gina de la Cruz, Akamet, Ma'am Terry Godmother, salamat po Ma'am Gina de la Cruz. Yan lang po ang ating mapashoutout sa ngayon. At syempre, tulungan ulit natin ang channel ni Rhian Morales Official. Meron na po siyang 911 subscriber and counting. Bali 89 na lang po ang kanyang kulang para makuha niya yung 1,000. At ang kanyang watch hour po ay umabot na mahigita 2,103. So meron na lang po siyang kulang-kulang 1,000 plus na kailangan bunuin na watch hour. And then, subscribe po tayo lagi kay Rhian Morales Official, mga manay. And then, pag-graduate na rin po natin si Uday 2524, ang aking lalabs. Meron na rin po siyang 496, kulang na lang siya ng 4 para makagraduate na siya ng 500 o level 5. Subscribe po kayo mga manay. Maraming salamat po. Thank you po sa inyo. At syempre, tulungan din po natin ang aking inaanak, si Rhian. As of now po, meron na po siya 158 subscriber. So sa tulong niyo po, at syempre pinupromote lang din natin lagi yung kanyang channel. Sa tulong niyo po, baka maabot niya rin yung 1,000 subscriber count na kailangan para ma-monetize ang isang channel. Siyempre, yung watch hour na 4,000, medyo mahirap-hirap din kasi kukunti lang yung kanyang yung laman ng kanyang channel. Kinokontak ko nga si Rhian sa aking inanak. Sabi ko, bigyan niya sa akin yung talagang totoo niyang account para ma-manage ko rin at nang sa ganun tuloy-tuloy yung kanyang paglago ng kanyang channel. Hindi ko kasi kasi minsan yung account niya hindi talaga siyang gumagamit. So sabi ko dapat siya yung sa kanya yung talaga ko yung account para nang sa ganun ma-manage ko rin naman yung yung channel niya nang sa ganun makuha niya rin yung dalawang requirement ni YouTube para ma-monetize sa kanyang channel. So hanggang dito na lang po. And then, syempre, ayun, may empanada. Wait, naglalako ng empanada. Lakas pa man din ang boses. So, karyoka na. So, hanggang dito na lamang po. Ako po si Hilan po at Hilbal Channel. Yan. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa channel ko, please do subscribe at i-click nyo na rin po yung notification bell icon para updated po kayo sa lahat po ng gigs ng Batang Dramas. Yan. Maraming salamat po sa mga magsusubscribe at lalo na po sa mga viewers ko na hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat po. Pag hindi po kayo nag-i-skip, binabayaran po ng YouTube si Hilbal. So maraming salamat po muli. Lagi po sinasabi na huwag pagpalain ng bawat isa sa atin na ating kung may kapal, ingatan ng bawat isa sa atin, iligtas sa ano pa mga kapahamakan, at bigyan ng kalakasan na ating mga katawan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you all and Diyos mabalos! Ito si Brayo. Bye-bye! Maybe I could waste my time